nagpitas ng dulo. Saka naman pa din na ano na, yung hangin lang na. Saka na yung ano ko ba, di ba ano, ang dami ng mga Manilip ko. Hindi mo ba ako kayo? Gusto mo mga tumatapos.
Hangin. Sino ba nagluto? Ano? Ikaw? Oo. Pag-alam, mahagkot man. Hangin. Bukas sa tabi at tindahan ni ano. Pinalingag ko si Mami. Ito din sinabing ko. Dagihan na lang kami ang isip. Ako nagkatid ko po, hindi na ko kayo, hindi ako nabuhat. Hindi naman ako nangutot. Lagi na mahigpit ko. Tapos namin, wala akong mga tulog ko, pinalumpas na natulog. Kaso sila hindi ko pa nakatulog. Ay, pagkakaroon sa kiyago ng kamay. Masamahan ko, hindi naman ako nakatulog.
Isusunod ko yung last week ako kasi nag-aano. Bata ko na ganun. Kung hindi ko kayo, hindi ako magbuhat.